Opisyal nang nagdapos ang pilot implementation ng Tara Basa Tutoring Program ng Department of Social Welfare and Development katuwang ang Department of Education. Ito ay isang programa kung saan pumili ang DSWD ng college students na kapos sa buhay na nagsilbing tutors. Bilang tutors, kanilang tinuruan ang mga non-weeder grade school student na magbasa. Bilang kapalit ay nakatanggap sila ng cash for work na 570 pesos kada araw sa 20 araw na pagtuturo. Sabi ng DepEd, positibo ang naging resulta ng nasabing programa. Ibinahagi ni NCR DepEd Regional Director Joyce Andaya na mula higit 17,900 na estudyante na kinakailangan ng refresher lessons, bumaba ito sa higit 6,700 habang mula sa higit dalawang libong non-readers nasa 198 na lamang ito. Hindi naman lahat 'yon attributed to Tarabasa, pero ang significant dito ay nagkaroon ng intervention at nagkaroon ng uh, magandang resulta ang intervention na 'yon ang, ang tawag ay Tarabasa. Sabi ni DSWD Rex Gatchalian, na napagkasunduan nila ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na ipagpatuloy ang tara-basa sa Metro Manila at palawakin muna ito sa mga karatig lalawigan. Then our initial talks with the, the Vice President, she said nga na if we're going to expand it, I think logistically mas madali sa neighboring region. So we're looking at the province of Bulacan. May mga lokal na pamahala na rin, Ani Gatchalian, na nagpahayag ng interes sa nasabing programa, tulad ng Samar, Marawi at sa Taraka-Lanao del Sur. May mga programa na rin ang DepEd na nakatakdang ipatupad sa susunod na taon tulad ng Catch Up Fridays upang matugunan ang hamon sa reading comprehension ng mga estudyanteng Pinoy. Sa Catch Up Fridays, walang ibang gagawin ang mga bata kundi ang magbasa buong araw. Naniniwalang DepEd na sa pamamagitan nito, kasama ng mga programa ng ibang ahensya ng gobyerno, ay dadami na ang bilang ng mga estudyanteng marunong magbasa. But with the support of other uh, department agencies such as the DSWD, I do not see why we will not be able to increase the number of our students who can really read according to their grade level. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumahal, ako si Jason Rubrico, SM9 News.